Katupay nag-aaral yung batang magaling sa pasim. Susulan. Hey! Dali, dali. Halika. Ipapagawa ko sa'yo. Perfect mo to ha. Tatlong ano to. Tatlong puzzle to ha. Dito muna tayo. Dali. Oh. Yan, tanggalin mo yan. Tatlong puzzle yan ha. Galingan mo ha. Perfect mo, perfect. Unang puzzle. Ayay. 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 Atak mo. Atak mo. Yan na. Tanggal na. Ah! Ayan mo naman. Ba't tigas sumasabit kasi? Oh. Okay. Meron pang kasunod. Okay, perfect. Oh, next. Next naman. Ito, nag-aaral pa talaga, oh. Ah, ito. Dito. Ito naman kasunod mga tupay. Natanggal natin. Natanggal na yung isa mga tupay. Ito namang isa. Yan, upungan mo na to. Tali nga to. Tali mo dyan. Tali mo muna yan. Huwag mo nga. Ganun mo lang, oh. Yan sa ilalim. Tali lang ba? Tali. Yan, banti mo na tayo kay ano na. Okay, banti mo na. Ayan mga tupay. Mira. Mayroon pang isa. Ha. Galingan mo. Ano ba yan? Ginagawa mo na. Di pa nga ako ready. Oh. Ulit ka. Okay. Matanggal ba yung kawayan? Nga. Ah! Ay, ito ba? Tatlo yan eh. May isa pa. Isa naman na tupay. Pangatlong challenge. Yan mga tupay. Tali. Sabit ko dito. Hey! Nag-aaral pa talaga. Hey! Bilisan mo! Bilis! Last na lang to! Oh! Nagligpit pas ba? Nidisturbo ka di katupay ha. Dali, tanggalin mo yung tali. Yan o, tanggalin mo. Bilis! Uy. Yan ang pangatlo mga tupay. Kung matatanggal ba niya eh. Oop. Oop. Ah! Sumablay. Sumablay mga tupay ha. Sumablay. Next. Isa pa. Isa pa ya. Sumablay ka pa dyan. Isa. Dalawa. Tatlo. Ginawa mo pang apat. Tatlo lang. Atak! Ah! Sumablay na naman. Sumablay. Saba, last na lang yan. Pag sumablay. Last na lang yan. Isa. Dalawa. Tatlo. O isa. Ano mo na? Kaplay. Atak! Ah! Natanggal pangatlo. Sumablay ng dalawang bisis. Hindi mo na perfect. Hoy! Akin na yung tali. Hoy! Akin na. Hindi na perfect. Hindi na perfect mga tupay. Sablay pang huli. Okay, bye-bye mga tupay.